Ito guys, nag-overheat yung makina niya. Tinanggal ko sunog yung gasket. Nawalan yata ng tubig to Naubos na ng tubig tapos nag-overheat. Ayun, nasunog yung gasket niya. Bubulwak yung radiator, nagkaroon ng pressure. Ito guys, yung gasket niya sunog yung o-ring niya. Yun, tuklap yung o-ring niya, sunog. Ito guys, may itim dito yung lapat lang dito, yan singaw na yan. Dito malalim din dito guys, kasi dalawang beses na rin nagkaganon to. Dalawang beses nang nag-overheat, tapos pinabiyahe lang ngayon, kaya dito medyo lumalim siya. Medyo malalim dito guys sa gitna, kaya ang desisyon bababa na lang. Pamasinsyap ko guys.
its J1 to guys. For its J1. Ayan.
Ayan na guys, natanggal na lahat. Hugasan na para dali sa sa machine shop.